Papain tayo ng ano mga toy, kangkong. Tilapia hunting tayo mga toy sa kangkongan ni Tatay Syong sa bayanan Muntinlupa. Yan. Yan mga toy, yan. Try natin. Kung meron. Sige nga. Ayan, kinagat na. Oh, yan mga toy. Alaka, lakay sus. Nakawala. Kawala mga toy. Sayang. Mga toy, pain natin ito ulit. Ay, kinakagat na yung isa mga toy. Kinakagat na. Oh, yan. Huli. Ayan, huli. Oh, yan mga toy. Grabe. Uy, ganda mga toy. Oh, grabe. Tataba mga toy. May galab siya kay Manoy Vic. Manoy Vic, punta ka na dito Manoy Vic. Thank you Lord. Mga toy, ulitin natin mga toy. Para talagang makita nyo mga toy kung talagang makibit. Ayan mga toy, try natin ulit. Sayang nakawala mga toy. Yan, ingat kayo mga pamangkin ko. Ayan na naman mga toy. Oh, ayan na naman mga toy. Uli na naman. Oh, di ba? Grabe, lalakas mga toy. Gutom na gutom sila sa kangkong mga toy. Tataba. Yan o, katya ni Michael Burag. Bilisan yun na, kapipisi ka na. Dami na. Tapos di ko magamit mga toy yung isang paniwas ko mga toy. Taw yung gamit natin mga toy. Yan mga toy. Ang ganda mga toy. Abangan nyo yun mga toy sa YouTube channel natin mga toy. Grabe, ayan naman. Tay, ang ganda pala dito tay. Saan mo tay? Kangkungan. Ayan na naman mga toy. Yan na. Ay, huli na naman. Huli na. Huli na naman mga toy. Grabe talaga mga toy. So yun lang po muna mga toy. Thank you for watching mga toy. Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating Facebook page, no? Salamat po sa FB Reels. Thank you so much mga toy. Bayanan fishing spot to mga toy sa kangkungan ni Tatay Syong.